Ito, ginawa nila oh. Imbis sana mapunta sa quick release, ginawa nila oh. Oh, nagpunta sa octopus. Oh. Octopus na napuntahan. Imbis ito, punta sa quick release din. Octopus din napuntahan. Galing ah. Ito, puro quick release lahat. Nilagay sa quick release lahat. Ayan. Ayan o, puro quick release ang ating tubo. Paano mag-release yan? Nakakagat pa. Ano ba yan? Ito mga ginagawa nito. Nag-area na lahat, nag-area na yung ni kaya pala na mamakat. Galing tong kapit dito.